What is up guys? RT Dope here. So check lang natin yung aka-adjust ko lang pala nung yung chain ko. Medyo lumuwag na kasi siya sa tagal ng biyahe. Ngayon ko lang siya ulit na-adjust. Itong vlog pala na ito ay para sa about sa pipe ko. So yun, gabi kasi na checkpoint kami. So ayun, sabi ng police i-silencer ko na lang daw. Parang pinalagpas mo na yung yung tawag dito. Yan, kasi pinalagpas muna kami, parang niyaan muna kami. Binarningan lang kami guys na mag na lang daw kami, mag silencer na lang daw. Next time daw pakabitan, kailangan may silencer na raw. Ayan, so yun yung plano ko ngayon, papagawa ko ng silencer itong pipe ko. Ito nga pala yung pipe ko guys. Ayan, ito nga pala yung pipe ko. Mamaya paparinig ko sa inyo yung tunog ng pipe. DBS pipe guys, from Thailand. Medyo naluluma na siya. Ayan, ito yung pipe. Ayan, so yun guys, update ko lang kayo mamaya. And sound test na lang natin mamaya yung pipe. Okay? So, ayun nga guys. Palit-palit pa kayo ngayon. Palit po na tayo sa weldingan. Weldingan ko yung kapagawa ko ng silencer ko sa pipe ko. Ito ay isa para sound test ng pipe. Sa welding shop, napapagawa ko ng aking silencer. Pumunta kami kasi after ito guys, kami, Dota kami guys. Maglalaro kami ng Dota. Kaya kailangan ko puntahan. Parang flat yata tayo guys. A few moments later. Oo nga guys, malapit tayo sa bahay ni Tropa. Yan. Diba ganun kaingay itong motor ko guys. Kasi yung kotse nag-a-alarm eh. What's up, Bobo? Tara, sumama ako sa Golden, papagawaan ko lang ng to. Na-checkpoint kasi ako kagabi. Ang gagawin ko, papagawaan ko lang siya ng busay, silencer. Sabi sa'yo, ina mo eh. Buti ka boys, mabait yung police. Sabi, next time warning lang to. Go, let's go. Kakabasa ko pa lang nung zombie deer disease. Tara boss. Parang pag nasisinagan ng araw yung buhok mo, para kang kalbo. Ha? Hey, what's up, dickheads? You're so fucking nice. Slark. Ang pangalan yan? Slurk ang Slarky. Gusto mo po so? Ganyan po. So ayan guys,
nandito na nga tayo. Hindi na mga asa lang kaya. Wait ka lang pa. Fuck. Ay, nako. Update ko na lang kayo ulit guys. Okay? Pagpalis na kami. Yeah. Back at it again. And this fucking shit guy. Take a bath. Take a bath. You take a paniki. You take a bath. Come on dude. Come on. Come on. Come on. Vlog yata tayo bro. Malambot no. And flat tayo boss. And again, shout out to this house. Shout out, shout out, shout out. Parang nag-iba yung bahay nila, no? Nag-iba? Nagbukang bahay. Ayun guys, medyo flat tayo ngayon. Sobrang ingay, nag-a-alarm na pati yung kotse. Ayan guys, yan kasi yung ayan ko pa. Yeah, madami. Ha? Saan? Oh? Saan doon? Saan doon? Hindi ko alam yun. Saan? Tayo. Kaya lang pala. Dapat golden yun eh. Wow, kaya ito. Tapos, kita sa golden. Sa golden. Saan ba doon? Sa golden ha? Bago mag-siyat? Hindi, lagpas pa. Nagpas ba? Tara. Dapat yung jacket ko, bobo ko eh. Tanga ka kasi. Alam mo, mas malakas to sa akin. Nakakabulaho ng ate. Ay, papahangin pala ako. Papahangin ako. Wala bang pangilan sa kaya? Sabi ko, parang matay na tayo dalawa. Hangin na ako. Ano ko Kala ko tatawid yung tricycle eh. Kaya pahangin lang kuya. Yeah. Okay.
May 5 ka dyan, boss? May 5 ka? Barya? Wala akong barya eh. Tara. Salamat. Tara. Good. Okay, we're here na. Sabi, ay sarado. Sarado. Andun. Ayun yung may ano. Yung gate. Sarado eh. Tama yung iba. Baba kaya ako, pigilan ko ito mga. Stop! Ha? Ano hanapin sa iyo? Ano mo? Ah. Greasy girl. Ito boss. Ay, sarado. Pupunta kasi ako sa ano, sa Makati, sa ano, sa March 10. March 10, punta ako Makati. O kaya kailangan ko ng tahimik na motor. Baka mahuli ako eh. Ha? Meet up ng motovloggers. Miss na kita, baby, hindi ko na kaya. Sobrang saya ko na, muli tayong magsasama. Pangako na di Senorita, I feel for you. Kasi ang dami siyang tao eh, oh. Daming tao eh. Puno eh. Bakla sa kanina eh. Teka, Patanong ko muna, boss. Ano nangyari, boss? Punta muna ako. Malayang. Rar. ginagawa pa eh. Hindi ko muna kumasa. Sabi tayo, boss. Bukas na lang ako papagawa. So, ayun, guys. 250. Gago. 260. Ha? So, ayun, guys. Dito sa welding shop na una namin pinuntahan, sarado. Ay, isa naman, maraming tao. Hindi agad maasikaso ni Kuya. Kaya, ayun, guys. Magdodota muna kami. Ay! Ate! Kaya magkano to? 220. Naman tawad kaya? 200 volts. 200. Kulay. Check ko muna kuya. Ano ba ito ba? Ano? Bakal?
Aloy ko yan. Aloy? Ba? Magtanong eh, no? Kaya ako lang ganyan, nag-yupi-yupi na yung all cooler ko eh. Makakalam po. Tanong ka ng gano'n pa rin. Pang construction, bakal. Alam mo, ibo ka ng ibo. Bakla ka ba? Ha? Wala pa! Wala pa yung stock. Kaya sticker mo kaya? Ha? Kaya sticker mo kaya? Sticker? Oo. Wala pa? Ah, wala pa? Kalay ka naman dito kaya, no? May nagtanong na. Sticker naman po. Hindi ka, malay mo meron. Hit Erwin. Pero kaya medyo baliw itong kasama ko eh. Pag bumili ako nito, wala na akong pambili ng pampagawa ng silencer ko. Black ko ya. May black ka? Ha? May black ka? Black. Na ano? Ayan. Ayan. Yan ang puta ko na bro. Ano mo rin? Ano mo ka naman ako? May nagtanong na tapos pinanong pa. High-tech kaya to? Ha? High-tech? Paano high? Ang bobo talaga ang puto. Yeah. Thank you. Siyempre si Nico. Ha? Si Nico. Kamano, nangyayarap na. Yan naman ako kaya, wala bang libre dyan? Nagkakarating ko lang kasi. Sige, salamat ha. Ha? Gago, di ko alam kung paano ko ilalagay ito. Wala akong ano eh. Wala akong tools sa bahay. Hindi mo lang dyan ganyan. Pag nalaglag, okay lang mo. Sa plate number mo ilalagay. Ganun ka ka-stupid no? Tangin naman, ikaw nga Kaya